Hi sa nanonood. Sino yan? Ano? Anong pangalan? Milin? Maylin? Hello, magandang share sa'yo. Saglit ah. Talagyan ko lang ng harang. Thank you so much sa patamsak mo. Doon tayo sa kusina. Kasi ako ang magluluto. Miss Vergara, thank you so much. Naka-live yata si Ate Renel, di ba? Huwag ka nang matakot. Dito tayo sa ano. Dito na kami sa bahay. So, pakita ko sa inyo yung view. Yung view. Hindi. Hi, Glenn. Nag-PM ka na ba, Glenn? Akin na yung number na ano mo kasi nga mahihirapan yung ano, yung maghahanap ng address mo. Kaya yung Gcash mo na lang, ibigay mo sa akin. Makahirapan. Yan. Dito ka tayo sa hanapan. Dito ka sa hanapan. Dito na kami sa bagong bahay. Sa mga magluto. Asin beauty ka ba't na? Hi, design, kuya. That's live. Thank you. Big love shoutout sa inyo. Yan, makaka-live na ako kasi nandito na kami sa bagong bahay. Salamat sa patamsak nyo. Dito tayo na soup. Soup is the best.
this live. Hello po. Sino yan? God gave me you. Thumbs up from Renel. Thank you so much po sa pa-thumbs up. Thank you po. Alam ko ya. Salas. Salong. Luluto ako ha. MK Boracay, Magalab Shara sa'yo. Multiple channel. Hello, Magalab Shara. Quezon. Soon? Tama ba ako? Ate Ronel, thank you sa patansak mo. Kapag binasa mo ko aking tao. Wow naman. Doms, hello Kuya Doms. Thank you. Yan, yung mga ano na kayo, jacket. Shirley, hello Shirley. May kalab shoutout sa full pa. Salamat sa pang-full pack mo dyan. Sa'yo lang din ako. Yan. King 3 picks, 2 socks. Thank you po. May jacket na kayo. Fashionista, hello. May glove shoutout. Yan yung mga jacket na kayo. Hi, Bendy. Tres, hello po. Thank you. You're welcome po. Stay safe po. Opo, thank you. Dito kami sa bagong bahay. Nuluto lang. Kaya naka-LS na ni. Ba't naas ka na? Mahal mo, mahal ako. Yan. Thank you so much sa patamsak mo. Kill boy, thank you so much.
naglalaba ako. Trendy vlog. Ay, shit. Busy ako eh, Bendy. Tignan mo muna yung mga building dyan. Ano na, Asad? Tapo na mata mo, no? Building ko yan. I prepared the shirt already there, kuya. Wilma, hello. May club share sa'yo. Salamat sa patamsak mo. And busy lang si host. Nagluluto. Ano lang. Musika Spark, hello po. Mag-love shoutout po sa'yo, Musika Spark. Thank you so much po sa patamsak mo. Yan. Hindi kayo nagbababa ng bahay niyo. Pinasugod lang ako na Ate Renel. Thank you, Ate Renel. Thank you sa aking kuya. Thank you. Thank you, thank you. Ito tayo ng ano. Yan, kilala ka nila ito. Ito, Musika Spark. Salamat daw. Ano na, Aston? Did you listen? Ha? Are you listening to me? Parang mas okay ngayon dyan sa loob. Okay naman. Kaso, malayo sa kabuyas na eh. Thank you, Musika, sa pagtambay. Ano na, Aston? Oh, see you. Mag-gigil tayo ng toast. Ano na? You finish? Or you throw away? Kuya? Very long, so I just throw away. Very, very. You can
You can put on the plate first. Where's Why you must throw away? Sorry. Why? You didn't buy it. I don't want to No, buy but I it. eat a lot. Anong alat? I eat 4 out of 5. No, I see it's still big. Yeah, but it's very, very big. So I eat it. No, I eat the I width. don't want to buy you anymore. Promise. Talaga. Tumalis ka nga din eh. I lick it so because the depth of the lollipop is very small. Dating ko So mukha the mo. depth of the lollipop is slowly Slowly, divided, slowly and mukha mo. it's so actually No, very you're wasting. small. You're wasting It's all the just money. the area. No, It's it's just the wasting perimeter. money. It's just the perimeter, okay? Perimeter, meron ka It's pang not the area. It's the perimeter. wasting money talaga. You tell me to buy, hindi sa mo throw away. Nag-aaway magyayang po. Ang mahal-mahal. $5. And then I asked them, if I go out here, you're watching the computer, I tell you. What are you doing? Nothing talaga kita. Maluluping talaga kita dyan. Sige. You do what I say now. I prepared the shit ready in the toilet. JM. Hi, JM. Vlog. Sir Community, thank you po sa pag-share. Mr. JM Vlog. Yan. Thank you po. Napaka-supportive naman. Ang bait-bait naman yan. Hindi ako makikita kasi busy ang host. Is still in there? Aston? Merienda na ni Aston. Opo. Andy. Merienda na siya. Mr. Sue, may galap shoutout ko sa'yo. What? Hello, Ma?
ma. Ay, tomorrow, mom said we eat there, ma, in your place. Mom said, ma, we eat in your place on tomorrow, Friday. Okay, ma, okay. Okay, ma. Yan sabi ni Mr. Su, Boss Vende Vlog. Yan, shout out pa si Vende Vlog ni Mr. Su. Mr. Su, salamat po. Isang sulit naman sa Campos. Bakit ang kulit mo, Wendy? Hi, asawa ko. Mega love shoutout. Galit na naman. Hindi po ako nagagalit, Wendy. Or what naman magagalit ako? Ay, nakalimutan ko rin na sugar. Sugar. Salamat sa 4 million in my house.
ginagawa mo? Dahil yan ang ginagawa ko. Magkaan na tayo ngayon. Mag-grill tayo ng chicken wings. Ay, kalahati oras. Kalahati oras na ako agad. Ito tayo. Ito lang siya. Ito mga French. Magdalena, salamat sa pagkakasa mo. Wala tayong music kasi. Sa isang iPod. I-report yata. Ben Tumbling, salamat ulit. Ano na, Aston? Padomski, hello! Salamat sa pataksak mo, Padomski. Tignan nyo na lang yung building.
Pa. Magluto tayo, magluto tayo. Wow, ang dami ko ng bisita. Kain na kayo mamaya. Bigyan tayo ng carrots kasi isa tayo nito. Diba? Hindi na ako tingin. Putol. Nice kitchen. Oo. Thank you. Oh! Hi, ano? Quezon ba yan? Hi, Quezon. Hi, New York. Nagkalap siya sa New York. Salamat sa pag-aksang ko yan. New York. Nasa New York ka ba? Oh! Open na! Open naman, oh. Open na, ready!
JM Vlog! Yan sabi ni JM, Lafagan, 3 p.m. Pumunta na ako para mag-tamsak, JM. Ay, natamsakan ko na, JM. Okay na po. Ay, yes. Yes. Okay. Then, Lorena, hello. May galap siya na sa'yo. Puntahan niyo si JM, nagbuba siya ng bahay. 3 p.m. Lapagan daw. Yan, si JM. One hour na tayo. Hindi pa tayo makalive ng nakaupo eh. Kasi busy pa tayo. Kasi nasama ko lang kayo sa kusina. Tapos pag nag-ayos ako. Buti nga may pumupunta. Hindi kasi nababasa minsan yung pumupunta. Kaya, maayos din ang lahat. Makakaano din tayo. Makakaupo rin na. But, chikis-kisan. Chikis-kisan talaga na. Siyempre, kwentuhan ka na.
Hello, asawa ko. Ito lang siya. Let's see that. Ay, no? Ang sabi ni Bendy, asawa ko. Busy ka, host. Ano niluluto ko? Titisa ako ng togi. Asawa ko. Tapos lalagyan ko ng beans at carrots. Parang pansit. Hi, Wendy, sabi ni asawa ko. Are you done po? Don't put the towel in the floor, baby! Kape tayo, host. Nagkakape ka rin. So, nagkakape tayong lahat dito. May gusto kasi akong kainin, kaya may kape ako. Hindi ako pwedeng ng party kasi hindi ako makakain. Anong gusto mong kainin? Taong buhay. May taong buhay ako kakainin. Di pa ako nakatimpla. Are you done? Very good. What is your wish? Ah? More Beyblade? No, grab infinite rope. Infinite what? Di mo yan makakain. Iba din ang trip ni host. Siyempre. Gusto ko ng taong buhay eh.
yung taong buhay. Ito, asawa ko. Diba masarap yun? Taong buhay. Tapos magsasalita siya ng ah! E, I, O. Kaya magigisa na tayo ng togi. Ito yung togi. So yung makita. Ito yung kalat. Mahawakan mo lang yon pero di mo makakain. Anong ginagawa mo? What are you doing, kuya? Uli tayo. Trash can? Yes. Hi, Jason. May pulis na ako dito, Jason. Ako makakita. Thank you, Jason. Dito na si pulis. Jason, thank you. Malapit na mag-1 hour.
Dahil sa awa ko. Tapos na. Magawa na. Ay, Diyos, Nag-i-end pa rin ako. Either doon sa sabi niya sa akin. Ganyan kabait sa promotion. Sige, siguro ako tayo sa Nag-i-end na rin ako.